Magandang umaga mga kapadyak. So dito tayo ngayon sa C5. Tapos na mag-isayo, magba-bike check tayo ngayon si Kuya Bobot. Okay, magandang umaga sa inyong lahat. Okay, bike check natin yung bike niya. So simulan natin. Yung kanyang frame ay original na Giant, aluminum alloy. Yan. Merong sticker ng UCI, ibig sabihin pwede itong pangkarera or approved ng UCI for race. Tapos ang kanyang manubela ITL Kalmanubri Lisset. Gano kalapad yan, Kuya Bot? Ang ITM ko ay 42. 42. So 42 cm. Yung kanyang STI is Claris. Ilang speed ko, Kuya? 8 speed. 8 speed na Claris STI na Shimano. Nakatago na siya. Internal yung internal cable na siya. yung mga kable niya. And then yung kanyang preno, ano to? Dayacompe, classic. Classic. Wala nang ganyan preno ngayon. Wala nang distansya. Pila. Yung port niya, Kuya, aluminum. Hindi, ano pa rin siya? Giant carbon na siya. Okay. So carbon yung kanyang tinidor. And then yung kanyang wheel set is Sagmit. Sagmit RA2 snooper. Pero ang ganda ng hub niya, kulay-pula. So pillar spokes yan. Gulong niya is Kenda 23C, Kuya. Yes sir. Okay. Kenda. Pero ang Tapos likod na gulong ko 28. okay, so magkaiba. 28C yung gulong niya sa likod na ano bang tatak niyan? Seka. Ayan. Ano siya? Surpass. Surpass. Okay, ang kanya rear derailleur is Claris na pang 8 Group speed. set siya. Okay, group set na Claris, front derailleur Claris. Yung plato Sora. Kasi yun lang one piece siya okay. Yung Claris na Octalink Octalink, okay. Yung pedal niya, look to, ano, Kuya? Look. Ayan. Look yung kanyang pedal. And then yung kanyang seat post. Ano ba to? Giant pa rin siya. Giant. Okay, so proprietary ng Giant. 31.6 to, Kuya, ano? 31.6. Sukat. Siya Ganun talaga mga Giant. Okay. May point something. Tapos yung kanyang upuan na maganda, EC90. Online ko lang yan na order. May kaparehas kay Sir Philip. Yan. Yung brake set niya sa likod o yung caliper is Dayacompe. Ayan, ang ganda nung kanyang boha, kulay red. Hindi siya maingay pero maganda yung tunog, pinong-pino. 6 poles na siya. 6 poles. Pero hindi siya yung maingay na kamukha nung iba. Ayan. Okay, ano pa ba? Handle post. Giant pa rin siya. Giant din. So Giant yung frame, Giant yung handle post, Giant yung seat post. And then naka group set na Claris maliban dun sa crankset. Ayan. Yes sir, okay. Ayan, so yan po yung bike ni Kuya Bobot. Salamat, Kuya. Alright. Yun mga kapadyak. So konting shoutout tayo. Shoutout kay Bro Bikers Vlog, kay Alvin Del Mundo, natin kay Kuya Bobot na umayag magpa-bike check kanina. Ano po ba? Reg MTV, shoutout sa inyo. Kay Grandma LB sa US, shoutout po. Kay DSP TV Mematok, yan, shoutout sa inyo. Kay Buhay Taxi Driver Vlogger, shoutout sir. At kay Boss Levi TV. Alright, so yung iba I'll do a shoutout sa next vlog po natin. Ride safe mga sir and God bless us sir.